Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. 2,000 years later. One eternity later. Okay, good day mga ka-rider. Today nandito tayo sa may Haduan Street, sa may Clarkfield, Pampanga. So ito ngayon, nandito tayo sa may hanging bridge. Ito sa inyo. Bali, yung nakakadaan dito, mga Pampanga. So hindi ko lang yung river ito. Ika lang ninyo. Kaya tayo dito, kahit sa buwan. Malawak na. Ito rin yung pag-sakarin. Panahon na. Wala sa pinabubo. At nakikita nyo yan. May pinagamit na sa construction. Maganda nun. Ito nga. Malawak na pangin. Maria sa
Pupunta ko doon. Dito na tayo sa may dulo ng bridge niya. Ito. Pinsin yung bridge. Doon yun. Diretso ka pa doon, bali doon yung Haduan Falls. Kasama natin si Sir Oliver at saka si Sir Kenneth. Dito sila sa may Sitio Haduan, Marcos Village. Marcos Village, no? Bali ayon sa kanila, yung Haduan Falls ay ilan pa? 20 minutes pa? 20 minutes pa daw yung layo. Bali sila yung taga dito. Anong barangay na ito, sir? Haduan? Ha? Marcos Village. Pero under ng Marcos Village. Tapos hindi na kasali sa Clarkfield dito, no? Kasali pa. Hindi na, no? Iba na, no? Bali ang gandun lang yung gate doon. Bali to, Marcos Village na. Sitio Haduan, Marcos Village. Baka may gusto kayong kumustahin. Sinong gusto mong kumustahin? Sinong gusto mong shoutout, boss? Makikita mo sa YouTube ito. Ikaw, boss, ha? Ikaw, sir, ano? Sinong gusto mong kumustahin? Naiiya sila, baka ngayon lang umarap sa camera, pero okay lang. Tapos kay Robin Padilla, sana. Yun. Si Senator Robin Padilla daw. Ayan. Number one senator. Ikaw, sino senator ang binato mo? Nagboboto ka na ba? Hindi pa? Sino paborito mo? Si Robin Padilla din? Baka sakaling matulungan tayo ni Robin Padilla rito. Si Senator Robin Padilla, di ba? Number 1 siya sa Senado. A few moments later. The Haduan Hanging Bridge is a footbridge located above Sacobia River in Pampanga. This bridge also provides foot and motorbike access to several small villages. It is also a good place for a short trek from backside of Aqua Planet to the white viewing deck across the hanging bridge. The access road to the bridge is very bumpy, but once you are there, you can park in the small villages and the locals will look after your car. The walk bridge itself is well constructed and safe. It is well worth continuing after you have crossed the bridge to walk through the forest, as the trees give nice shade on hot days. This is a scenic area with usually wide but shallow stream. This hanging bridge was made for Filipino native people called Aetas or Katutubo for modernization and easy access safe way in other areas. You can also go down to the riverbed of Sacobia River for a more serene experience of lahar remains. Later. Akin pa po? So may school pala doon. Bali, isang sentro ka rin niya. Isang village ka rin niya. Yung Haduan. Marco, yung Sitio Haduan ta sentro kaya tayo. Kasi, kaya tayong school Ibig sabihin kaya tayong sentro. Eskwela. Itong barangay daya ka rin. Hindi kaya tayong barangay. Pero wala ako ng eskwela
Kenny din ako. Elementary Kenny. Rin high school. Bukas naman yung bayan. Malaki yan. Hindi pa ba yan? Malaki yan. Pulo? Pulo. Hindi, natin din eh. Nano na kanya din? Ikal. So yun. Nagdadala sila ng bikal. Parang kawayan, pero hindi pala kawayan ito. Galing pa yan sa may taas ng bundok. Ito si Kuya, may dala. Yun, nandun talaga ng kamuti. Ito, may dala. Sorry. Hindi, bukado na. Ito, bukado. Manulot na. Paano lutan lang? Subukan mo lang. Mabilis na ano. Paano lang palulutan? Yung mabias? Ano ka rin? Ikulob mo. Oo, ito. Ito lang. Kasi kailangan ko natin. Ito, bibili tayo ng... ito, tignan natin yung dala ni Sir dito. Yan. Avocado. Bagong pitas ito eh. No, kung labat kanyan din. Makyang malaw pibili ni Batan. Marakal avocado ka rin eh. Ito. Ito, pahaba pala. Ang daming avocado. Ito. Ayan. Kan bacong niya wagay kan mamita. Mitong. Ayan. Kuya magla pas para bajaw. Avocado ito. Ano? Ito avocado. Galing. Ito margul bagya bangan ito. Tingnan natin mga avocado rito. Fresh ito, galing doon sa may bundok. Kinuha ni Kuya, ni Sir. Ang pangalan mo, Sir? Ha? Ronaldo. Si Sir Ronaldo. Siya yung nagdadala kanina ng avocado. Matikman natin yung avocado dito sa may Haduan. Kada! Sa plastic, bilis! Marcos. Eventually. Bangat yung pera eh. Kaya marama rin nalo, kaya kami ka pera. Kali ka pamangan mo na. Ha? Ayan, wala yung chinelas. Program na siguro. Ten years later. So may nakita tayong frog dito. Tulungan natin kawawan. Nalalampot. Lagyan natin dito. Ito, frog. Saan ba yung may tubig? Wala yung may tubig. Naghanap siya ng tubig eh. Ha? Nakita natin si frog, kawawa. Nangayait siya. Naghanap siya ng tubig.
Ano ba yung may tubig? Dito. Ayun, oh. Dito, no? Diyan ka. Ayan. Yun. Okay. Babay pag. At dito ko na siguro tatapusin ang video ito tungkol sa pagpasyal namin dito sa may Haduan Bridge. If you like this video, please do like, share, and subscribe, and hit that notification button para lagi kayong updated sa tuwing ako ay mag-upload ng video. So, see you when I see you. Roy Landas is signing out.